Okay, so pagpapatuloy natin yung sa may use context natin. Dito sa may components, sa may layout, dito sa may header cart button, dito natin ilalagay yung unang natin, use context. Import react from react. At lagay natin si use context. And then, gawa lang tayo ng use context natin, kailangan din natin i-import si cart context. Yan. At siya yung magiging laman nito. Yung parameter niya. So, ngayon, cons, tawagin natin itong cart ctx. Yan. And then, gawa ulit tayo ng constant. At tawagin natin itong number of cart items is equals to cart ctx dot items. Okay, bakit dot items siya? Kasi dito sa may context natin, meron tayong item. Yan, dot items pala. Dot items. Tapos, gagamit tayo ng JavaScript function na reduce. So, itong si reduce, lagay tayo ng note dito. Reduce, meron siyang dalawang parameter. Param1 and param2. Mahalaan natin na ganyan. Which is, param1 niya is an arrow function. Oops, mali ako. Arrow function. At sa arrow function na yon, meron siyang dalawang tinatanggap na parameter. Next, param2, starting value. Yan. So, that reduce. So, unang parameter niya, arrow function, and starting value. Starting value natin is 0. So, dito sa may arrow function, sa may callback function actually, una nating parameter, tawagan natin itong current number. Sunod yung item. Yan. And then, syempre dahil function siya, magre-return siya sa atin. Okay, magre-return siya ng current number plus item.amount. Yan. Save natin yan. And then, itong si number of cart items natin, ayun yung ilalagay natin dito sa may span. Hindi ko pa siya sinasave. Okay. Save na natin. Tapos, npm start. Okay, tapos na siyang mag-npm. So, tingnan natin. Ayan. Tingnan nyo yung cart, naging 0 na siya. Diba na dati, ano siya? Ayan. Ganyan. 3. Ayan. Ngayon, zero na siya. Dahil nga kasi, ang initial kasi natin, starting value natin is 0. So, pagka umandar siya, nag-reduce to, nag-reiterate,
mag-iiba yung value nito. At yung value nito, mapupunta dito. So, yun lang muna sa ngayon. Thank you.